Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janus ng Pinoy Techdad. Simulan natin itong video na to sa isang matinding pasabog. 24,390 pesos nyo lang po makukuha itong Poco F4 GT sa pre-order price. Lahat po ng links ilalagay ko dyan sa description box. Kailangan nyo makauna kasi yung first 80 buyers nito ay magkakaroon ng free TWS earphones worth 3,400 pesos from Poco. But anyway, simulan na natin yung video. Sasabihin ko na sa inyo lahat ng alam ko tungkol sa Poco F4 GT since using this as my main driver last April 9 pa. So simulan natin sa unboxing. Alright guys, so yun po yung quick unboxing natin. Now, bago tayo magpatuloy sa video, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa channel ko. Malapit na po tayo mag 100k. So, mamimigay po tayo ng phone once ma-hit natin yung milestone na yan. But anyway, back to the Poco F4 GT. Pag-usapan naman natin yung hardware nito. So, simulan muna natin sa baba. Meron tayong microphone, USB-C charging port, and then a down-firing speaker. Dual speakers po ito guys. Now sa bandang kanan, nandito po yung pop-up triggers natin, magnetic pop-up triggers. Kung di pa kayo naka-experience nito, baka ito na yung first time na may experience nyo na magkaroon ng pop-up triggers na napakaganda kung mahilig kayo maglaro ng FPS games. Dito rin natin makikita yung power button and fingerprint scanner. Sa top part naman, nandyan yung pangalawang speaker, and then nandyan rin yung noise cancelling microphone as well as an infrared blaster. And then kung mahalata nyo dito sa video guys, meron din tayong mga antenna bands all around. So that indicates na metal po yung frame nitong phone na to. Anyway, nasa left side naman yung volume rockers natin as well as yung SIM card tray. So dual SIM card tray lang po ito, wala po siyang expandable memory card slot. And then sa usapang back panel naman, meron siyang maliit lang na camera module. Meron siyang triple camera setup highlighted by the 64 megapixel main sensor na Sony IMX686. And then meron din siyang 8 megapixel ultra wide and a 2 megapixel macro lens. So very basic and standard lang para sa isang gaming phone. And yes, hina-highlight ko na early on guys na this is meant to be a gaming phone, pero pag-uusapan natin in detail yung camera kasi actually namangha ako sa camera nito. And then kung makikita nyo naman yung design, meron lang tayong maliit na branding ng Poco. And then yung back panel naman niya is matte finish pero meron siyang small strip na medyo glossy. Pero sa unang tingin pa lang yung aesthetic talaga nitong phone na to is more of pang gamers. And then meron din siyang lightning bolt design dito. That's actually the flash. So very unique. And then balikan lang natin yung camera module. Meron po siya dyang LED light indicators which gives you an idea kung low battery ba, medium battery, or full charge na yung phone mo. Bago natin pag-usapan yung front panel naman nito, punta muna tayo sa speaker test para lang maiparinig ko sa inyo kung gaano kaganda or gaano kalakas yung speakers ng Poco F4 GT. Na ikukumpara rin natin to sa Xiaomi Mi 10 Pro na speakers kasi para sa akin, yan pa rin ang one of the best speakers on a phone. So let's go! Ito muna yung unboxing and initial impressions ko tungkol dito sa phone na to na bagong labas lang, na sobrang mainit and grabe ang fast charging, 150 watts. Neo 3. Well, ito muna yung unboxing and initial impressions ko tungkol dito sa phone na to na bagong labas lang, na sobrang mainit
and grabe ang fast charging, 150 watts. So what do you guys think about the speaker test? Para sa akin, mas may bass pa rin yung Xiaomi Mi 10 Pro. Grabe. Until now, one of the best speakers on a phone. Pero not bad yung performance itong Poco F4 GT. Maganda na rin. Lalo na kung medyo maliit lang yung room na paggagamitan nyo ng loudspeakers nito. Booming ang sound and maririnig nyo talaga ng maigi, lalo na pag naka-full volume. And now, pag-usapan naman natin yung display. So, meron tong 120Hz AMOLED, 6.7 inches, Full HD, may HDR10+, meron ding 480Hz touch sampling rate. So, talagang flagship level na rin yung ganda nito. Makikita nyo, ipagtatabi natin to sa Poco F3 para na makita nyo na mas matingkad yung display nito, mas mataas yung peak brightness. And by the way guys, flat edge pala yung display nito. So, para dun sa mga ayaw sa curved edge. And then, para naman sa protection, Corning Gorilla Glass Victus. So, winner na winner tong phone na to sa display pa lang. And then, kung mahilig ka manood ng Netflix, Widevine Level 1 na po ito. That means full HD quality ang pwede nyo makuha sa Netflix and activated pa mismo yung HDR kung merong HDR yung papanoorin nyo sa Netflix. Sunod naman, pag-usapan na natin yung performance. Snapdragon 8 Gen 1. Flagship performance for only 24,390 pesos. Guys, kung value ang usapan dito, wala kang mahahanap na ganung kalakas na chipset for this price. Ito na po talaga yung top-of-the-line performance na pwede nyo makuha as of right now. Of course, may lalabas pa na mas malalakas na chipsets in the future, but for now, ito talaga yung the best. So kung for casual use lang, grabe, overpowered tong Snapdragon 8 Gen 1. And then para naman sa gaming, well, kayang-kaya na lahat ng games na papatakbuhin natin and iti-test natin. Papakita ko na sa inyo yung thermals. So whether manonood ka lang ng movies or magbabrowse ka ng internet, the Facebook, social media, wala po kayong ma-encounter na issues dito sa phone na to. Meron tong MIUI 13 on top of Android 12, and so far, very smooth yung experience ko. So wala pa naman ako na-encounter na bugs specific to the MIUI 13 dito sa Poco F4 GT. Pero balikan natin yung performance maya-maya kasi pag-usapan natin yung gaming right after the camera discussion. So sa usapang camera, meron tayong Sony IMX686, and yes, admittedly, hindi naman yan yung flagship level na Sony IMX766 na napakabago and napakaganda talaga ng performance. But you'll be surprised guys sa quality na pwede nyo makuha when it comes to the photos and videos, lalong-lalo na sa videos. Usually kasi pag gaming phone ang nire-review ko, sinasabi ko na temper your expectations kasi hindi naman yung camera yung main focus. But this time around guys, I can confidently say na yung camera nitong Poco F4 GT is palaban. So when it comes to the photos, again, I would highlight na hindi to flagship level, pero maganda yung pwede nyo makuha, lalong-lalo na in broad daylight. So kung may tamang lighting, hindi siya nahihirapan mag-adjust sa mga different scenarios except for one. Meron siyang bluish tone in certain instances. So kinumpara ko to sa mga flagship phones like the Realme GT2 Pro as well as the Xiaomi 12 Pro and the Pixel 6. So, medyo iba talaga yung kinalabasan ng color tone nito in some instances. Medyo mas na-highlight niya yung bluish tones and hindi niya na babago yung color temperature. And then also take note na pag low light, medyo nahihirapan din mag-adjust itong Poco F4 GT. So, hindi niya gaano makukuha yung mga details kasi hindi kasing laki yung sensor niya compared sa mga flagship sensors. And then yung ultra-wide and macro lens itong Poco F4 GT, of course, hindi mo maasahan na maganda yung quality. So, I actually just use the main sensor lang talaga. Hindi ganun kaganda yung quality ng other lenses. So, yun yung mga dapat nyong tandaan. Just in case na ang habol nyo talaga is camera para sa isang gaming phone or kung gusto nyo na yung gaming phone nyo may magandang camera. Now, pag-usapan naman natin yung video capability nito. 4K 60 frames per second and overall satisfied ako sa video quality lalo na sa stability. So meron tong EIS and sobrang happy talaga ako sa stability na nakuha ko dito. Buttery smooth, wala ka nang hahanapin pa kung video ang habol mo sa isang phone. So sa aspetong ito, masasabi ko na panalong-panalo yung camera nitong Poco F4 GT. And also meron pa tayong selfie camera na so far decent naman yung quality. So ito po yung samples natin.
Next naman, gaming performance. I'm sure ito na pinakahintay nyo kasi nga, gaming phone, itong Poco F4 GT. Kumusta ba yung performance ito? Yung thermals ito, okay ba? So medyo limited pa yung mga games na nasubukan ko dito. Meron tayong Mobile Legends, Call of Duty Mobile, PUBG Mobile, Asphalt 9, as well as Apex Legends and Genshin Impact. Kung meron pang mga games na gusto nyong subukan ko, let me know in the comment section. Maybe gawa natin ng dedicated gaming video. But for now, masasabi ko sa inyo, so far, so good. So yung highest thermal na nakuha ko so far is from, surprisingly, Mobile Legends. So naka-ultra graphics and ultra frame rates tayo with Mobile Legends and naka-set to performance mode. That's the only way na makukuha mo yung 120 FPS sa Mobile Legends. And again, surprisingly, dun lang tayo uminit ng todo at 44 degrees Celsius. Even with Genshin Impact, nasa 43 degrees Celsius lang ako. And take note, ito yung mga games na nilaro ko for only 30 minutes at a time. Para sa akin, sobrang effective ng Liquid Cool 3.0 na nilagay nila dito. Kasi usually, pag Snapdragon 8 Gen 1 and sinagad mo yung graphics, sinagad mo lahat ng settings na isang game, medyo may kainitan na. Umaabot ng 45 to 46 degrees Celsius. Yung iba pa nga, umaabot ng 50 degrees Celsius depending on how good the cooling is sa isang phone. Now, for this one, I guess ginawa nila yung best effort nila para hindi gaanong uminit. Now, kung gagamitin nyo to na walang case, baka maisip nyo na, ay, ba't mali yung sinabi ni Janus na hindi daw umiinit gaano pero nararamdaman nyo yung init. But that's because yung frame niya is metal. So, usually kasi guys, pag frame niya is metal, nagta-transfer yung heat dito sa frame. So kung hindi nyo lalagyan ng case, mararamdaman nyo po talaga yung init. And yun lang yung init na nagre-release sa phone. It just means na yung init na galing dun sa parts is na transfer niya papunta outward. And that's actually a good thing na nilalabas nyo yung heat. Kasi pag hindi niya malabas yung heat, iinit lang yung internals ng phone mo. But this one, na ilalabas niya ng tama yung heat. So ang mas maganda guys is nakatapat kayo sa electric fan or kung naka-aircon kayo, mas maganda pa lalo. Pero sa test na ginawa ko para sa thermals, hindi po ako nakatapat sa electric fan and wala po akong aircon na naka-on. So maasahan nyo na mas malamig pa yung makukuha nyo just in case na tapatan nyo ng electric fan or gumamit kayo ng cooler. This is absolutely one of the best deals kung gaming phone ang hanap mo na may Snapdragon 8 Gen 1. So kung gusto mo palagi na maximum yung graphic settings ng phone mo, eto na yon. One of the best value na gaming phone out there right now. And lastly guys, pag-usapan na natin yung battery nitong Poco F4 GT. Gaano kaganda yung performance nito? Surprisingly, para sa akin, goods na goods yung battery performance itong gaming phone na to. So again, ginagamit ko to as my daily driver and nagamit ko siya as a hotspot and so far, hindi siya umiinit ng todo kahit na naka-hotspot siya with my other devices nung nagta-travel kami. And also, maganda yung battery endurance niya. With other phones kasi I noticed na madali lang bumaba yung battery percentage from 100 to 99%. With this one, kahit na ang dami ko nang ginawa, hindi nababawasan na ganyan yung battery percentage niya. Pero that's only skin deep, no? What about yung actual endurance ito? So far, napakaganda rin. Kayang-kaya nito full day na hindi mo nire-recharge, maybe the next day ka pa mag-recharge. Pero kung naka 5G data ka and nag-gaming ka pa on the side and naka-maximum yung graphics and yung performance, you can expect na nasa 4 to 6 hours yung screen on time. But for daily use na naka-Wi-Fi ka naman and yung gaming mo is hindi naman tuloy-tuloy talaga or sagad-sagad, kayang-kaya nito mag-last for a full day without having to recharge. And speaking of recharging, meron ka namang 120 watts na fast charger. Meron din tayong good and bad about dito sa charger na to. So first off, yung 120 watts na charger niya is super fast. But the downside is compared sa other 120 watts na fast charging na na-try ko with other Xiaomi phones like the Xiaomi Mi 10 Ultra before, na umaabot lang ng 15 minutes yung fast charging. Sa Poco F4 GT, usually umaabot ka ng 20 minutes plus. Pero usually tapos naman lang yung charging mo in under 30 minutes. But again, if we're talking about 120 watts na fast charging, well, hindi siya kasing bilis ng other 120 watts na fast charging ng Xiaomi from before. But I guess the good side here is hindi siya ganun kainit as compared sa other 120 watts na fast charging. Now, bago natin ituloy yung video guys, inaanyayahan ko kayo ulit na mag-subscribe kung di pa kayo nakasubscribe para maabot na natin yung 100,000 subscribers at maasahan nyo, mamimigay ulit tayo ng phone or phones? Who knows?
But anyway, pag-usapan na natin yung mga bagay na wala dito sa Poco F4 GT na baka hanap-hanapin mo. So wala itong wireless charging, IPX waterproof rating, headphone jack, and a micro SD card slot. Which, for me, para sa value na makukuha mo to, okay lang. Pwede mo nang palusutin. So ano yung final verdict natin para sa Poco F4 GT? Should you be getting one? 100% yes. Kung kailangan mo ng bagong phone, flagship level na matagal-tagal ka pang mag-upgrade, eto na yung magandang choice dyan. Dahil sa una, napakamura at 24,390 pesos. Pangalawa, meron ka pang Snapdragon 8 Gen 1 na ilang years pa bago mo kailanganin ng upgrade nito. And of course, meron tayong gaming phone features like this shoulder button and then yung liquid cooling technology niya na 3.0. Akala ko talaga hindi na makakabawi si Poco this year dahil sa ganda ng mga nirelease nila from last year, lalo na itong Poco F3. But, again, they've outdone themselves. Meron tayong Poco F4 GT na flagship level performance, na maganda yung camera, maganda yung battery performance, as well as yung overall experience na pwede mo makuha sa phone na to. So para sa akin, this is another winner from Poco. So kung kailangan mo ng Poco F4 GT sa buhay mo, mag-pre-order na kayo dyan sa link sa description box dahil nga 24,390 pesos lang plus ang first 80 buyers nitong Poco F4 GT magkakaroon ng libreng TWS earphones worth around 3,000 plus pesos. So, sobrang sulit nun, lalo na kung may vouchers ka, lalo na kung makuha mo pa yung freebies na kasama dito. Anyway, kung may mga katanungan pa kayo, let me know in the comment section. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po tayong full review ng Realme GT 2 Pro. Nandyan yung link. And yung initial impressions ko sa Realme GT Neo 3. Nandyan naman yung link. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.